Punta naman tayo sa example number 7. Given the first two terms of a geometric progression as 5 and 1/2, the question is, what is the sum of the first 7 terms? So, dito po, isa-isahin po natin. Yung given niya ay first two terms. Ibig po sabihin, A1 is equals to 5 and A2 is equals to 1/2. Ang hinahanap po rito yung S7 o yung tinatawag na sum of the first 7 terms. Ibig sabihin, pagka S7, ito po, no, S7, so alisin natin to. Oops, is equals to blank. Automatic, yung number of terms niya is equals to 7. So, pagka ganito po, ang hahanapin natin una, kasi kitang-kita natin, magkasunod siya. So, makukuha natin yung common ratio. Therefore, R is equals to A2 over A1. Therefore, it is equivalent to 1/2 divided by 5. Ang mangyari po ay 1/2. This is over 1. 1/2 times 1 over 5 is equals to 1 over 10. So, ano po napansin natin sa common ratio? Ang tanong po dyan mataas po ba sa 1 o mas mababa sa 1? So, malinaw, mas mababa ako sa 1. So, ang gagamitin nating formula ay S is equals to A1 Iraq 1 minus Rn over 1 minus R. So, ito sabihin, S7 is equals to first term 5 times 1 minus R is 1 over 10 to the power of 7. Oops, siguro kailangan medyo malaki ng konti. 1 minus common ratio is 1 over 10. Pwede po natin dito. Mangyari po ay 5, 1 minus 1 over 10 to the power of 7 is 10 million. Medyo malaking number to over 1 minus 1 over 10. Tuloy natin dito sa ilalim. Mayari yan ay 5 times. So, ang LCD dito sa numerator is 10 million. This is yung pinakagitna niya. Pagyan natin na ganito. This is 10 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Therefore, magiging 10 million din ito. 2, 3, 4, 5, 6, minus 1. Oops, ganyan lang. Okay yan. Yan. Ito yung pinakagitna niya. Therefore, ito naman yung LCD nung sa denominator, 10. Therefore, mangyari rito ay 10 divided by 1 is 10 times 1 is 10. 10 divided by 10 is 1 times 1 is 1. So, mangyari rito ay 5. Oh, ito pa ba ito? Mangyari rito ay, therefore, magiging 9,999,999 over 10 million. Medyo malalaki 2, 3, 4, 5, 6 over pinakagitna niya. 10 minus 1 is 9 over 10. Ito po tayo rito. Nangyari po yan ay 5
Mangyari yan ay 9,999,999 over 10 million times. Kumbaga, division of fraction siya eh. Mauuna yung sa ilalim, 10 divided by 9. Oops, sobra. Ang mangyari po, dito natin tuloy yan. Ito po, pwede natin i-cancel ito. Ito naman pwedeng ma-cancel. So, ito malinaw na. Ang mangyari yan ay 5 times. So, since puro 9 siya, pwede natin sabihin na 1,111,111. So, ito, cancel natin. Ito yung 111,000. Ito yung 100,111,111. Ito na magiging 1. Ito naman, since 10 siya, 10 million, magiging 1 million. So, ang mangyayari niyan, magiging 1 million sa ilalim. Medyo malaki yung mga number. No? Therefore, ito, makakancel ito. Since 5 ito, magiging 1. Ito naman, magiging 200,000. So, sa numerator niya ay matitira yung 1,111,000 divided by 200,000. So, ang final answer ay gamitan na lang natin ang calculator. Therefore, 5.5555. So, kung ano man. So, yun po ang ating pong final answer is 7. So, mamaya po ay sample number 8 tayo. 7 yan, no? 7. Okay, thank you po. Salamat.